Magandang umaga sa lahat, guys. Ngayon magluluto tayo ng bulalo, buto-buto na baka. Bali ito pinakulang ko na almost 1.5 hours. Malambot na siya. Ang kulang na lang nito ay ingredients sa kayong mga pampalasa. Ganito lang kasimple yan. Bali yan chinap na yan. Pinakulang ko na malambot na. Dadagdag na lang natin itong mga ingredients. Tsaka itong gulay natin, pichay. Boy Scout of cooking lang to, kaya limited yung ingredients sa kayong gulay. Kahit ano namang gulay ang ilagay natin dito pwede, depende sa yan. Banata na natin. Natin ilagay ang gulay pag luto ng mga ingredients. Oops, luto ng mga ingredients. Lagyan na natin ng ricados. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Available. Kaso pag matagal ng buhay yan, kunti lang. Yung sikrito, ilagay na natin yung gulay. Ito natin hanggang maluto yung gulay. Pag naluto yung gulay, kalas, kainan na. Chicken na natin 2 minutes. Medyo hilaw-hilaw pa yung gulay para manamis-namis pa yung hilaw eh. Para kapit lang. Isang minuto pa, isang minuto. Yan, pwede na yan. Pwede na to. Mas masustansya pag may pera pa. Turn off na natin. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Puy-puy pa. Man time, ito na. Boy Scout kainan lang. Ganun po yun pag OFW ka, dapat marunong ka sa lahat ng bagay. Kasi hindi ka mabubuhay dito kung hindi ka marunong. Walang katulong dito. Sarili mo lang ang magluluto, sarili mo lang maglalaba. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Sarap, siyempre malasa. So ito yung baka. Mga 1 oras kalahati ko ito pinakuluan. Lambot na. Ayos na kayo. Yung sabaw niya ayos. Kain tayong lahat.
Yung gulay. Kahit anong gulay pwedeng isahog dyan. Kahit talbosin ng kamote pwede kung gusto mo. Depende sa'yo yan. Ito ang Boy Scout way of cooking. Sana kahit pa paano may natutunan kayo. Maraming salamat. God bless.